Hi guys, and welcome back to my channel. So as usual, before we begin, gusto ko lang i-remind kayo mommies na hindi porke tayo mommy na, eh mommy na lang tayo, diba? We should always take care of ourselves para we look good and we feel good. Guys, sorry kung weird nung voice ko, parang bedroom voice na papunta sa lalaki sa horror. Kasi guys, natutulog si Mateo, nandun siya. Wait, pakita ko. Ayun, no, natutulog siya dun. Eh, na-realize ko. Ang tagal ko nang walang mga sit-down videos kasi medyo mahirap kang mag-video ng ganito, lalo na pag dalawa lang kami. So ngayon naisip ko, now is my time. Now is my chance to do a sit-down video with you guys to talk about, as you can see from the title, yung kung paano ba mapapatigil si baby na mag-drink sa bottle. Okay, hindi ko alam mamis kung kayo, is pareho ko kayo na syempre, since newborn yung anak ko, talagang nagbe-baby bottle na kami kasi I was doing mixed feeding nung pagkaanak ko. So, meron akong milk sa aking boobies na pinapainom ko sa kanya pagka may time or nung time na naka-maternity leave pa ako. Tapos, meron naman nung umalis na ako or nung bumalik na ako sa office na kailangan kong mag-iwan ng milk tapos sa bottle nila ilalagay. So, talagang baby pa lang si Mateo, nagbabottle na siya. And ever since noon, syempre, di ba, pagka tuwing aalis or kahit sa bahay, ang dami-dami mong bit-bit lagi tapos parang ang dami mong kailangan linisin. Tapos is sterilize. Good thing we have sterilizer. So, hindi masyadong ganun ka-tedious na parang magpapakulo ka pa ng tubig, ganyan. So, yon. Pero, talagang darating yung time na parang you need to let go. Let go of the bottles, diba? So, nung una nag-umpisa kami na talagang grabe yan. Nung baby, ang bottles yan parang 9, 10, ganun. Tapos, nung lumalaki na, parang medyo 6 na lang or 8, ganun. Hanggang sa nito nang lumaki na siya, parang naging 5. Tapos na-realize ko, actually, nung nag-start kami na mag-transition or nung nag-start ako na i-try siya i-transition to drinking from the bottle to the glass, around 2.5 years old or mga 2, ganun, tinry ko na. Kaso, ang pagkakamali ko kasi nung time na yon, ang ginawa ko is, yung pinapainom ko sa kanya na milk sa glass is already a fresh milk. Kasi yung anak ko, parang, di ba, starting 6 months, bibigyan mo na yan ng solid food. Tapos 1 year old, pwede nang kung anong meal. So, talagang malakas na siyang kumain. And ang advice kasi ng Pedia is, once ang anak mo ay kumakain na talaga ng totoong meal, pwede mo na siyang i-transition to fresh milk at hindi na formula. Kasi all the nutrients na kailangan ng katawan niya is nandun na sa food na kinakain niya. At yung milk is parang supplement na lang. Kasi diba sa food pyramid, wala naman talagang formula milk, diba? Merong milk which is fresh milk. So yun na yung dapat ipapalit mo. So ako, ang ginawa ko, pinagsabay ko. Kumbaga, transition ko na siya na formula milk to fresh milk. Tapos, bottle to glass pa. So kumbaga, sabay-sabay. At medyo parang andami siguro for a kid who got used to, syempre, baby, diba, nasanay ng bottle, ng formula, tapos biglang sabay-sabay mo. So, hindi ako nag-succeed during the first try. Kumbaga, nung unang try ko sa anak ko, talagang hindi niya nagustuhan yung fresh milk. Tapos, hindi kami naging consistent kasi nga ang hirap, parang naaawa din ako. Before we proceed pala with the video of how I transition my baby from drinking sa bottle to the glass, gusto ko muna palang i-share itong product na pinadala ng Thursday Plantation. Skincare siya actually, na ang pinaka-main ingredient ng all products is tea tree oil. So, nagpadala sila ng facial wash, and then nagpadala din sila ng toner, and then meron ng pimple gel, and meron ng tea tree oil, at meron ng soap. So yan, ano ba ang gamit ng tea tree oil? Actually, tea tree oil is suitable for all skin type and conditions. So, solve niya yung acne, dryness, itchiness, skin inflammation, and even dull skin. Sa totoo lang guys, even before pa narinig ko na yung tea tree oil kasi nga, when I was still younger, talagang mas marami akong pimple talaga. Hindi lang dito kasi diba dito yung hormonal acne ko. Talagang dito sa cheeks, pinipimple din ako. And nabasa ko na yung tea tree oil nga, good siya for drying out pimples. So una, bumili ko ng oil. Kaso ang napansin ko dun sa binili ko, medyo matapang siya at drying. Ngayon, nung tinry ko tong Thursday Plantation and I've been using it for more than 7 days, sa totoo lang guys, bumanda talaga yung skin ko, promise, no joke. Papakita ko yung before photo here.
And ito yung after photo. Ang ginagawa ko lang, yung 3 steps lang talaga, which is yung facial wash, and then after doon yung toner, and then yung pimple gel, kung meron akong pimple. And noong unang gabi ko siyang ginamit, meron akong pimple sa may area na to, dito. Hindi na siya visible masyado, or ito, ayan. Meron akong pimple dyan. Tapos, ramdam mo pa yung, alam mo yung masakit pag bagong pimple. So, ang ginawa ko is nilagyan ko lang nung gel and I must say, natuyo siya agad. So, I'm actually trying that out and alam nyo naman na ang favorite ko, di ba, is yung isang brand ng aking pimple gel or yung pimple cream. So, ngayon ito, parang medyo bet ko din siya. So, titignan pa natin pagka nagkaroon pa ulit ako ng malaking pimple. Pero, actually, na-surprise ako kasi hindi ko alam kung dahil gumagamit ako nito, kaya hindi ako tinutubuan ng pimple. Kasi, saktong-sakto yung dating niya. Magkakaroon na ako una. And then, hindi ako nagkaroon ng pimple dito sa aking baba. Eh, di ba nga, usually, pag magkakaroon ako because of hormonal acne, dito ako magkakaroon ng pimple. Surprisingly, hindi ako pinimple. And then, pangalawa, nagulat din ako na ilang araw ako nagpupuyat. Biruin nyo, magkakaroon ako tapos sunod-sunod pa yung puyat ko. As in, mga 2 a.m., 3 a.m. Pagka ganun, magkaka-pimple ako, hindi dito sa area na to, dito or dito or dito. Nagkaroon ako ng pimple. Hindi rin ako nagkaroon ng pimple. And I strongly feel na it's because of the tea tree oil products na ginagamit ko. Kaya nga kahit meron akong, alam nyo naman, yung favorite soap ko din, tsaka nga yung pang pimple, ito muna talaga yung tinatry ko at ginagawa ko talagang skincare ngayon na products para sa aking skin. Kasi so far, gustong gusto ko siya. As in, maganda siya. Hindi talaga ako nagkaka-pimple. So yun, gusto ko lang i-share sa inyo. Okay, now let's go back to the video. Until ito, nung mga 3 years old and 3 months, tinry ko na gawin na yung formula milk niya na iniinom sa bottle, ilipat ko na sa glass. So, una parang medyo ayaw niya pa. Pero syempre, yung way ko is, ang ginawa ko, sinabi ko sa kanya na, you're already big and then when you go to school, you cannot drink your baby bottle na. You cannot bring your baby bottle to drink milk. Sabi ko, all your classmates will be drinking in glass na, ganyan. Kunwari lang, syempre, di ba? So, syempre, ang mga bata naman, pag nakikita nila, di ba, parang mga playmates nila. So, yun. So, parang, during the time, parang, okay, sige, inuminom siya ng glass, ganyan. Hanggang sa unti-unti, talagang sinanay ko, night time, afternoon, ganun ang ginagawa. Kasi twice na lang siya umiinom ng milk sa isang araw. In the afternoon, before he sleeps, tsaka at night time, bago din siya matulog. Ngayon, kaya lang talaga ako nahirapan nung una is because, syempre, as a mom, halimbawa, lalo pagka-afternoon, magnanap na siya. Mas mabilis kasi siyang nakakatulog pagka sa bottle ko siya pinapainom. So, syempre, siguro yung patience ko na rin, tapos yung kagustuhan ko na makapagpahinga na para makatulog na rin siya. Kaya parang before, kahit na kaya ko na siyang i-glass, binabottle ko pa din. And second, parang sa feeling ko na once na tumigil na siya uminom sa bottle, I feel na hindi na siya baby. At parang ang laki na niya na nakakalungkot isipin na yung anak ko, Diyos ko, dati karga-karga ko lang, tapos ngayon malaki na, umiinom na sa glass. So yun, ganun na nangyari. So unti-unti, tinransition ko siya, nilalagay ko. Every morning nga, every night, talagang kinakausap ko siya. Hanggang sa ngayon, nasasanay na siya na yung magsasabi na drink milk from the glass. And minsan, hindi na rin siya umiinom ng milk talaga na formula. Kumbaga parang ayaw na niya kasi siguro ang dami niya na rin kinakain. At ang napansin ko, yung anak ko, simula nung uminom siya ng milk sa glass, lumalakas din siyang kumain. Kasi minsan in a day, dahil siguro sa glass, ayaw niya na rin uminom ng milk, ganun. Ang dami niya na rin kinakain talagang meal. Talagang nasusustain na siya ng mga nutrients na dapat sa food nang gagaling. Pero we still make sure na umiinom pa rin siya ng milk at least once a day because kailangan nga yun ng katawan niya, di ba? Kailangan pa rin ng body nila yun. Yung milk, siguro, sooner or later, ang itatransition ko naman sa kanya is drinking formula naman. From drinking formula to fresh milk naman. Guys, pasensya na kayo. Parang hinihingal ako magsalita. Kasi hindi talaga ako sanay magsalita ng mahina dahil ganito, hinihingal ako. So yun guys, papakita ko pala sa inyo. Tignan nyo, ito yung video na umiinom na siya ng milk talaga sa glass. So yan, ganyan. Unti-unti siyang umiinom. Tapos syempre, dahil sa glass, hindi siya pwedeng uminom sa bed, sa kama, di ba? Pero ang ginagawa din namin ngayon, tinatry din namin siyang painumin na outside of the room. Kasi
parang nung nagsistart kami, dito siya sa room na iinom ng milk sa glass para alam mo yun, para alam niya na diretso na, magsisleep na, ganyan. Basically guys, that is it on how I was able to transition my child from drinking sa bottle to glass. Alam niyo guys, medyo simple lang naman talaga siya. Talaga ang kailangan lang sa mga ganitong pagta-transition, lalo na diba, halimbawa, even mga potty training, ganyan. Ang kailangan lang talaga dito is patience. Yun talaga ang key. Siguro ako na-notice po na sa lahat ng pagta-transition ko sa anak ko, yung from not wearing diaper to wearing to pooping in the pool, ganyan, lahat yon ang kinailangan talaga is yung pasensya ko at yung consistency, dedication na talagang talagang bibigyan mo ng oras, ng panahon na kailangan gawin mo to para magawa ng anak mo din. So yun. Sana mamis may natutunan na naman kayo. And again, before we end, gusto ko lang i-remind kayo mamis na hindi porke tayo mami na, eh mami na lang tayo, diba? We should always take care of ourselves para we look good and we feel good. So yun, sana nagustuhan nyo tong video na to. And kung nagustuhan nyo, please don't forget to like. See you again until my next vlog. Bye!